ka-vlogger, andito tayo ngayon sa Paknaan, Mandawi City. Palipad tayo ng drone. Ito ay first flight test sa GGRC X12 Pro. So samahan nyo ako mga ka-vlogger guys. Okay. So ito na guys, ito na mga ka-vlogger ang ating GGRC X12 Pro. So ngayon lang ito na test flight kasi malayo dito sa aming bahay. So, maraming trabaho kaya yan. So power on natin. Okay, power on ang remote. Connect natin sa cellphone, sa wifi. Wi-Fi. Antay lang tayo. Kaya natin i-off muna. On. Ito ground 1B6049. Connect natin. Hindi kumonekta. Tayan natin na. Okay, connected. Try sa application C-Fly. Connecting. Check. Kasi ito guys is mahigit 8 months na hindi pa natin flight. So ngayon try natin close. Kailangan pa natin ang compass calibration. So compass calibration
calibrate, place, rotate. Okay, 1 2 Coba na. Oops. Upward. So, okay na. Check. Start flying. Close. Okay. Okay. Start. Okay na. Medyo malakas ang hangin. Medyo malakas ang hangin. So, try natin. Meron na siyang GPS hold. Okay. Meron nga. Ngayon, makalaban ito sa hangin. Record nyo din. Ang unang natin gawin ay i-try natin ang kanyang makakaya ba siya, makaabot ba siya ng mga 500. Okay. Battery 100 pa naman. Ang height niya 11 meters. Ating ilagay sa 30. Natin kaabot ba siya ng 500. Okay. Distance 80, 100, 203, 220, 290. So okay lang pala. 300.
20, 30, 40, 50. So, andyan na guys ha, 500. Subukan pa rin. $600 na. Okay. Magaling. Ganda ito guys ang GRC. Kasi ko anong ito budget drone. Okay. Okay naman siya. So sa mga beginner, pwede na ito. Pwede na ito sa mga beginner. Maganda naman ang DJI X2 Pro. Oh, okay. Mataas pa ang kanyang battery. So may 60 pa siya. So okay to guys ang DJI X2 Pro. So ang battery niya mataas. Doon tayo sa dagat. Try natin sa dagat. Yan ang lapu-lapu guys. Ang puntaria niya. So 200. Pabalikin natin kasi mababa ang kanyang power. So okay. So sa
sunod guys, mga ka-vlogger, marami pa tayong gagawin ito, kanyang mga picture or ano pang kanyang mga ano bang tawag ito, mga exhibition ba. Ha? Kasi 40% na lang ang kanyang battery. So istudyohan tayo natin ito na maayos. Okay, nandiyan na. Close na natin. Calibrate sa okay. Magaling. Ganda ito guys, ang GRC. Kasi ko anong ito budget drone. Okay. Okay naman siya. So sa mga beginner, pwede na ito. Pwede na ito sa mga beginner. Maganda naman ang GGRC X12 Pro. Oh, okay. Mataas pa ang kanyang battery. So may 60 pa siya. So okay to guys, ang GGRC X12 Pro. So ang battery niya mataas. Doon tayo sa dagat. Try natin sa dagat. Yan ang lapu-lapu guys. Ang punteriya niya. So 200. Pabalikin natin kasi mababa ang kanyang power. So okay.
So sa susunod guys, mga ka-vlogger, marami pa tayong gagawin ito, kanyang mga picture or ano pang kanyang mga ano bang tawag ito, mga exhibition ba. Ha? Kasi 40% na lang ang kanyang battery. So istudyohan tayo natin ito na maayos. Okay, nandiyan na. Okay. Okay, stop. Okay guys, maganda itong GGRC Extrude Pro. So sa susunod, studihan ko muna ang mga picture nito. Okay, at salamat pala sa mga nag-support sa aking channel. Maraming salamat sa inyo at pagpalain tayo ng Diyos. Okay, maraming salamat sa inyong mga suporta. Atan. Hindi na catch. Sorry. Oo, sorry. Stop record.